welcome back! Ang tagal kong nawala sa YouTube. Well, not really that long. Siguro mga 3 weeks, 2 weeks. Kasi, ewan ko, nakakapagod mag-YouTube kung wala naman pumapansin. Char! Drama! Finally, lumabas na yung Kris Matte Liquid Lipsticks in collaboration with Bilena. Lumabas na sila, so bumili ako ng 2 shade para i-review, of course, para sa inyo. So, yung 2 shade na binili ko ay Love and Life. Gagamitin ko siya as blush din, and then review mamaya kung anong tingin ko sa 2 products. So, let's go straight to unboxing. Ito yung Love. Mas malaki siya ng konti dun sa Bilena na LTD liquid lipstick. Pero I think... Oh! No! Sorry guys, mas konti yung product nito versus sa LTD. Yung LTD na 165 pesos ay 5 ml. While yung Kris na 3.2 ml ay 255 pesos. So, mas mahal siya talaga in price by 90 pesos and also mas konti yung product. So, sana ibig sabihin, mas maganda siya. Dahil mas mahal siya. No? Ay, baliktad. Ewan ko kung ako lang ba yun, or... Pero, hindi ko gusto yung tsura. Di bagay sa akin. Mukhang Nicki Minaj, tas yellow yung ngipin ko lalo tingnan. Itong Life na shade yung binili ko, kasi yung sa solid na lipstick, di ba Love lang yung binili ko. And then madaming nagsabi na maganda daw yung Life, kasi nude, universal color. So, bumili rin ako ng Life na liquid lipstick kasi probably mga taong bumili ng Life na yung bullet lipstick would expect na universal nude din yung Life na ilip. Parang kahit anong tingin ko, hindi ko siya gusto. So, sorry Kris. But this shade, makita ko na itsura niya as blush. Yung formula niya pala, ito yung arm swatch. Sorry, parang pangit. Wrist swatch. Not wrist. Hand swatch. Yung formula niya, creamy. So, para siyang more of yung NYX Soft Matte Lip Cream. And also, parang Color Pop Ultra Satin. Pero, hindi siya ganun ka-opaque. So, medyo kulang yung pigment for me. Pagkalagay ko, hindi siya agad nag-cover ng buo. May patches pa. So, kung makita nyo naman dun sa video nung paglagay ko sa lips ko, ilang beses pa bago ko nakuha na cover lahat. And then, even so, hindi siya ganun kaganda tingnan. So, haluan ko ng foundation. Yung ihalo ko na foundation, yung NYX Total Control Drop Foundation para medyo watery. Tapos, gagawin natin siyang blush. Ito mix ko lang ng daliri ko. Ito na yung tsura niya as blush. Apply ko sa cheeks ko. So, ito siya, yung with my pair na blush. Mas okay na. Pero, sorry, hindi ko talaga gusto yung shade ng lipstick na to. So, disappointed ako kasi akala ko universal shade yung light. So, change lip color tayo. Switch to Love. Okay, so, itatry ko na yung Love. Mamaya, isi-swatch ko sila ulit sa wrist ko. Para makita nyo, pero... Ito yung Love sa wrist ko.
Definitely, mas gusto ko yung shade na to. Pero hindi talaga siya ganun ka-opaque. Kailangan 2 beses pa ako mag-dunk dun sa lalagyan ng liquid lipstick para makuha yung tamang opacity na gusto ko. I think flattering naman siya sa skin tone ko, but nakaka-yellow pa rin ng ngipin. So, ito try ko ulit as blush para wala lang. Siya as lipstick and blush. Gusto ko yung shade na to, both as lipstick and blush. I think maganda siya tingnan. Very classy yung pagka-red. I think mas gusto ko pa rin talaga yung bullet lipstick niya. Yung, crayon. Mas madaling i-apply. Mas nakaka-wow yung pigmentation, yung saturation ng kulay. Ito ay medyo mahirap gamitin for me kasi kailangan ilang beses ka pa mag-dunk. And pag ganun kasi, hindi na ganun ka-smooth yung application kumpara sa kung isang beses mo lang siyang idadunk sa container and then apply. Mas smooth talaga yon versus sa yung ilang beses mong kailangan gawin. Medyo similar lang yung formula niya sa Bilena LTD na liquid lipstick. Halos ganun lang din. Mas may pigment lang kumpara doon. So, babalik ako mamaya to let you know my final thoughts on that. Really quickly, kumain lang ako ng pizza, chips, and uminom ng water. And, ayun, yung lipstick, halos wala na siya sa gitna. Yung outline na lang natira. Which is not that bad, but it's not something na matutuwa akong itsura. Like, kailangan ko na talaga siyang i-touch up. Kahit saglit lang, may final thoughts na ako about sa product. I don't like both of them, although mas maganda yung shade ng Love. I think it's very, very flattering. Nakakaganda talaga siya. And social siya tingnan yung pagka-red niya. But, yung pigmentation niya, hindi ganun kaganda. Kailangan multiple swipes and multiple dunks para makuha yung full opacity na kayang i-cover yung buong lips ko. Tapos, kanina pala, after ko bigyan ng more time, nag-set naman siya ng transfer proof. So, it does set transfer proof. But, ayun, hindi siya ganun ka-long wearing. Kasi kahit pizza and chips ang kinain ko, yung formula niya, hindi naman drying, hindi naman pangit tingnan, but hindi siya ganun kaganda i-apply. Medyo patchy, kailangan ng multiple applications or layers. And then, hindi pa maganda yung shade na Life. Ipapakita ko yung actual swatches nila para sa inyo. So, this is Love. So, dito sa lighting na to, pag nakikita ko talaga, yung may part talaga na patchy. Tapos, ito yung Life. Hopefully, makita nyo ng maayos. Ang weird kasi parang sa swatch, maganda yung shade ng Life. Pero sa lips ko, hindi talaga siya bagay. Hindi siya maganda sa skin color ko. So, ito yung itsura ng dalawang shade. Ayun. Sadly, hindi ko nga sila gusto. Hindi ko sila nire-recommend na bilhin. Kasi, for me, mahal na yung $255 para sa Bilena na liquid lipstick. Kung hindi naman ganun kaganda. And wala akong masyadong nakikitang difference sa LTD nila na formula. So, sa akin, kung gusto mo ng inexpensive na red lipstick, for example, na ganitong shade din, yung Love na lang na crayon lipstick, yung ganito, kasi sobrang ganda nito for me. This is a much better buy. While, kung gusto mo naman ng mga nude shade na liquid lipstick na affordable din, yung Bilena na lang na LTD liquid lipstick. Kasi, for me, hindi sulit yung price increase na 90 pesos or 70 pesos, depende kung saan mo bilhin, na para dun sa quality na makukuha mo. So, I'm really sorry, pero yun, hindi ko siya gusto. So, thank you so much for watching, guys. I will be back with more reviews, more videos. Hopefully, antayin ko lang talaga matapos yung construction sa labas para hindi ganun kaingay. Kasi sobrang hirap mag-film sa ganung ingay dito. And then, kailangan either super late ako mag-film or super aga. Eh, hindi naman okay kay Roxy na kailangan maaga matulog and then maaga gumigising na. Alam mo yung bilang na bilang lang yung tulog niya tapos mag-i-istorbo pa ako na mag-film ako para ayun. So, hindi siya okay talaga for me right now mag-film. Pangit yung
surroundings. In other news, magkakaroon ako ng giveaway sa Instagram ko again for my birthday, which is on August 10. But yung giveaway ko will be before August 10, hopefully. Once dumating na sa akin yung products na ipapag-giveaway ko, mag-post ako agad ng giveaway. So, follow nyo ako sa Instagram ngayon pa lang para alam nyo na kung magpapag-giveaway. And then, pag-iisipan ko pa kung paano pipili ng winner, if random ba, or kayo, what do you think? Should I pick a random winner, or should I personally choose the winner to say giveaway? That's everything. Thank you so much again for watching. Please don't forget to hit like, subscribe to my channel, and I'll see you next time. Bye, guys!